it's Friday and today meron tayong time na magluto. Gusto kong itry yung chicken garlic butter ni Madam Bernadette. So I sent her a message and asking her the step-by-step procedure nitong chicken garlic butter niya. So let's try to do it. Itong chicken guys, napalinisan ko na siya kay Daddy Moody and marinate muna natin siya sa salt, pepper, garlic powder. At saka nilagyan ko siya ng konting Chinese 5-spice seasoning. So, tansyahin nyo na lang kung gaano karami yung gagawin nyo. So, ito mga 1 kilo lang to eh. So, while marinating this one, let's do the sauce. Butter garlic sauce. Sa ating butter garlic sauce, of course, we will be needing this. Mix of butter and garlic. Maybe we will be needing half of this. And then olive oil para sa konting oil niya para hindi masunog. And then nag-ano na ako ng garlic, nag-mince na ako ng maraming garlic since sabi ni Madam Bernadette, kailangan maraming garlic. Ayan, dinamihan ko siya talaga. And then kakailanganin din natin tong sriracha para magkaroon siya ng konting kick. And liquid cocoa aminos. So kung wala kayo nito, pwede naman yung normal soy sauce or kikoman. Mga ganyan. Lagyan natin yan. Then, depende sa panlasa nyo. Pagka kulang yung medyo tamis niya, pwede natin siyang dagdagan ng brown sugar. Okay, let's start. So, lagyan na natin siya ng olive oil. Konting olive oil lang guys, para lang hindi masunog yung butter. And then, sabi niya, half stick nitong mix of butter and garlic. Para mas malasa. Pwede din naman, kung wala kayong mahanapang ganito, yung normal na butter lang siya. So, naglagay na tayo ng konting olive oil. Then, lagay na rin natin tong butter. But I think, pwede na natin ilagay itong 1 whole stick since madami yung garlic natin. And this one guys, pwede nyong gawin. And then after that, pwede nyo lagay sa ref. Then iinit nyo na lang kapag gusto nyong gumawa ulit ng chicken. Nilagay ko na lahat. Marami kasi yung ano natin ng garlic. Dinamihan ko talaga yung garlic. So lagay na natin to. Lagay natin lahat ang ating garlic. So, pag medyo okay na yung garlic natin, wag naman toasted, lagay na natin tong soy sauce. So, mga 3 tablespoon nito. Medyo dinamihan ko since marami itong ating niluto. Ayan, dagdagan pa natin ng konti. Ayan. Then, lagyan na natin ng pepper. If you want lots of pepper, you can do that. Sarap naman yung maraming pepper. Ayan. Pag okay na yan, pwede ka na maglagay ng sriracha. Yung sriracha, tansyahin mo na kasi medyo maanghang to eh. Ayan. Siguro pwede na dyan mga 1 tablespoon. Medyo maanghang. Magbabalanse yung anghang at saka yung tamis. So, meron ako ditong honey. Nakalimutan kong banggitin kanina. You can put also honey. Para magbabalanse dun sa tamis niya. Pag kulang pa yung honey, then saka mo lagyan ng brown sugar. Yan. According to your taste guys, kung ano yung
gusto nyong lasa. Ayan, luto na yung ating sauce. Yung iso-sauce mo mamaya sa chicken. So, pinatikim natin kay Daddy Moody, guys. Okay na yung alat niya, tsaka yung tamis. Dagdagan na lang natin ng konting sriracha. Dahil gusto niya yan, ayan, medyo maanghang. So, siguro naman okay na yan. Then, okay na to, guys. Patayin na natin. Ito na yung ating sauce later, guys. Yung garlic honey butter sauce. Tapos na natin yung sauce niya, guys. I-prepare naman na natin ang ating pang-marinate dito sa ating chicken. So, that will include this cassava flour at saka konti nitong all-purpose flour. Then, lagyan mo lang siya ng pepper at saka salt. Papainit na ako ng mantika, guys. And kailangan deep fry siya. Yung unang fry natin, hindi mo siya masyadong lulutuin. Kumbaga half cook lang. Huwag mo siyang masyadong pa-brownin. Ayan. So, ayan na yung first cook natin ng ating chicken. Palalamigin lang natin siya, guys. Then, after nyan, saka natin ipiprito ulit para maging crispy talaga siya. So, ito na, guys, yung second frying natin. Medyo lumamig na yung chicken, kaya, ayan, the second fry. Dito muna siya lulutuin ng, yung talagang lutong-luto. Yan. Bigulong natin. So, ito na yung na-fry natin na chicken. And yung ating sauce na ginawa kanina. Yan. Yan. Ito-toss mo lang siya para lang ma-coat yung mga yung chicken. Pag kulang pa, pwede namang dagdagan kung gusto. Yan. Lagyan mo na lang siya ng sesame seed if you want. Kung hindi naman, okay na. Ready to eat na to. Yummy! Yan. Titikman na ni Ate Luz ang ating chicken. Kasi ito pwede mong papakin siya. Yes. Diba, Ate? Oo. Pwede din. Sarap siya. Sarap. Sobra. Masarap talaga? Masarap. How about you, Daddy? It's crunchy and very nice. Very nice? Yeah. Ayan. Juicy. Juicy sir. Ayan, guys. So, pagka nanonood kayo ng TV at gusto nyo lang ng papakin, pwede yan. Thank you. And sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-like at nag-share ng videos natin, thank you so much. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe and click the notification button for more updates. Thank you, guys, and God bless.